Dati, nung mga bata pa kami ng kabatid ko, madalas sa iisang kwarto lang kami natutulog. Naaalala ko pa nga yung higaan namin noon ay yung may hidden na higaan na hinihila sa baba. Double dick pa nga sana yung pangarap namin dati eh, kaso hindi daw pwede. Baka kasi may malaglag. Dahil bukod sa malilikot kami matulog, Minsan, may biglang tumatayo at naglalakad sa amin habang natutulog. Bali, magkatabi kaming natutulog ng bunso kong kapatid sa taas. Sa baba naman yung isa kong kapatid na sumunod sa akin na si Jandi. At dahil panganay ako sa magkakapatid, syempre, tas ko tapikin yung mga kapatid ko pag bigla silang nagigising o naaalimpungatan pag natutulog. At dahil din doon, ako ang naging saksi sa mga weird habits ng mga kapatid ko Pagtulog sila. Okay, so wala nang paligoy-ligoy pa. Adik kasi yung kapatid kong sumunod sa akin na si John D. sa computer games. Ever since fetus pa lang siya. <laughs> De joke, basta adik siya sa computer games. At sa sobrang kaadikan niya, eh napapanaginipan niya na ito. Paano ko nasabi? Uso yung crossfire nung mga panahon na to. At sa mga hindi nakakaalam kung ano yung crossfire, eh computer game siya na barilan. At out of nowhere, eh, habang natutulog yung kapatid ko, bigla na lang siyang sumigaw ng, Ate Gaya, mo, dali! Saksakin mo yung kalaban! Alam ko na shooting game yung napapanaginipan niya kasi sinabi niya sa akin dati na mas cool daw kasi pag napapatay mo sa saksak yung kalaban kaysa sa barel. Ibig sabihin nun malakas ka. <laughs> o diba? pati sa panaginip, kalaro ko siya sa computer games. Tinawanan ko na lang siya nun tapos ginising ko dahil mahirap na no. Baka mamaya ako yung ang kalaban at masaksak. At bukod sa pagsasalita habang natutulog, nagkokolab din sila ng lakad. Yes! Naglalakad at nagsasalita habang tulog Kuinento lang to sa akin pero one time daw yung kapatid ko na si Jandy Oo siya ulit, siya muna yung bida sa video na to Gabi na yun, nakaserado na yung pinto Tapos nagtaka sila kasi binuksan nung kapatid ko yung pinto At lumabas siya ng bahay Tinanong pa nga daw nila kung ayos ka lang ba, san ka pupunta Tapos bigla na lang daw tumakbo si Jan sa labas kaya, syempre, hinabol nila. Ilang minutes pa silang nagmataya sa labas nun. At nung nahabol na nila si Jan, at tinanong kong, San siya pupunta? Alam nyo ba kung ano sinabi ni Jan? Yung password! Hinanap ko yung password! <laughs> Yan, computer pa more! Yung bunso kong kapatid, nag-i-sleep talk din, sometimes with walk. Pero more on talking nonsense lang yung kung ano-ano lang sinasabi. At syempre, kilala nyo naman ako. Ako si Gia, na walang magawa sa buhay. Eh, kinakausap ko yung kapatid ko pag nagsasalita siya ng tulog kahit walang sense yung topic namin. At ito yung natabi kong recorded convo namin ng kapatid ko habang tulog siya. Baka sabihin nyo kasi, imbento lang ako ng kwento dito eh, no? <laughs> ano? chicken. Ano yun? Ang ano, ano? Nang? Tile. Mile. Ano? Ano, Cole? Ang ganda ng ano? Nang? Muka. Nino? Nan. Bakit? Ganda lang. Ha? Ganda lang. Bakit nga maganda? Maganda eh. Ba't maganda? Maganda eh. Sino ka mukha? Ano? Kamukha mukha ko? Ha? Hindi. Kamo mo? Paano naman 'to? Eh, sabi mo eh. Mm -hmm. <laughs> Nagaabang nga ako minsan baka may sabihin siyang number eh. tataya ako sana sa loto. <laughs> Anyways, nagsasalita din naman ako pagtulog. Yung pag sobrang pagod ako, like out of nowhere eh nagtatanong daw ako sa kapatid ko po. Ano ba mabit yung Ender Dragon sa Roblox? <laughs> Legit to, tawang-tawa ngayong kapatid ko eh. Pero, half awake naman ako nun. Yung pagising ko sa umaga, eh, naaalala kong nagsalita ako ng nonsense. Yung mga kapatid ko kasi, hindi na nila naaalala nagsalita sila pagising nila eh. So, baka ibig sabihin, ampun ako, no? <laughs> De, joke lang. Baka sila yung ampon. <laughs> naman na daw siguro namin yung sleep talking and walking kay mama. Kasi dati daw, naglalakad at nagsasalita din daw si mama pagtulog tulog. Nananap pa <coughs> nga rin daw minsan eh. <laughs> sa sobrang daming beses nang nag-sleep, talk, and walk ng mga kapatid ko, eh, na-immune na ako. Kaya pag nagsasalita or tumatayo sila habang natutulog, eh, hinihila ko na lang ulit pabalik sa higaan or sinasampal ko left and right. O kaya pag bigla silang tumayo habang tulog, Nagtatanong ako ng random question para malaman ko kung gising ba talaga sila or nananaginip lang. Hoy, tulog ka ba? Gising, malamang. We, ilan to? One. Mali, two. Sabi ko, ilan, two. Nananaginip ka na naman. Pero ngayong malalaki na kami, eh, ang alam ko, wala nang naglalakad sa amin ng tulog eh. Or sadyang hindi ko na lang nasasaksihan. Alam nyo ba, may dark side story tong kwento na to. Hmm. Kaso ayoko muna ikwento. Ang haba na nito eh. Maybe next time or pag trip ko. so, yun lang. Kayo, may kilala rin ba kayong ganito pagtulog? Comment nyo sa baba. Dali, gusto ko rin mabasa yan. At salamat kung umabot kayo hanggang dito. See you sa next kwento ko. Bye-bye!